Ang ating oras alas 10:08 na. Good morning. Naimbag ngagsapa gawi-gawi sa iwakgat. Agyo-agyo mapteng dyan nagsapa sa sekretary namin. At ito pumili ang inyong KRNG, ang inyong Kaze Radio, Peter Mauawang Wasing para sa ating usapang wellness naman. At siyempre ngayong araw ng Sabado makakasama ko ang ating maganda at masipag na Miss Wellness. Wala pong iba, Miss Jewel. Good morning, Jewel. Good morning, Kap, at good morning sa lahat ng mga listeners ng ating program. Yun, at kumusta ka naman na? Mas mabuti po kaysa Sabado. Oo nga, parang mas fresh ka ngayon kaysa nung nakaraan, ano? Okay. So, anong pag-usapan natin ngayon na Miss Jewel? Pag-usapan naman natin po yung fish oil. Okay. Ano yung fish oil na yan? Tungkol sa fish oil. Kasi po, meron po kaming ibang klaseng fish oil Mhm. na iba doon sa mga fish oil na nakikita natin sa market. Okay. Po. Kasi itong fish oil na to po ay may 100% fish oil. Mhm. So wala siyang halong trans fat. Pure talagang 100%. Na Ano ba yung fish galing oil? Saan Ah, galing? ang fish oil ay galing po siya sa isda sa pinaka malalim na ocean, pristine ocean. Mhm. Doon po siya nanggagaling. So, rare po ito. Tsaka, the best po na klase ng fish oil. Itong fish oil na ating ginagamit sa DLC ay approved sa USP, United States Pharmacopeia. Ito po yung publication sa US Mhm. na doon binabrand, doon ay naano yung mga nutritional products o dietary supplement. So, verified po siya doon. At the same time, sa may US FDA GRAS na tinatawag. So, ano po siya, generally recognized as safe na fish oil. Okay. So, ibig sabihin, may mga fish oil na may halong trans fat, hindi pure, so hindi siya safe. Itong ating fish oil po ay 100% fish oil at saka safe po. So, ito yung tinatawag na nilang omega-3, ano? Yes, omega-3 fatty acid Hmm. nanggagaling sa isda. So, ano bing nagagawa ng fish oil na DLC sa ating kalusugan? Ang fish oil ay siya po yung tumutulong sa ating cardiovascular. Mhm. So cardio, heart, vascular, blood vessel. Okay. Tumutulong po siya sa healthy heart, healthy skin, hair, and nails. Yun po. Healthy? Hair, nails, healthy heart, and skin. Pinakamahalaga dun yung heart. Yes po. Oo. Tama po. So, ibig sabihin nito, kapag tayo umiinom ng fish oil ng DLC, ito ay nakakabuti para sa ating puso, para sa ating skin, Aha. sa ating kuko, Buhok at saka kuko. buhok, kuko. So, ibig sabihin nito, nagpapahaba o nagpapakabal ng buhok. Yes. Kasi po siya, ang oil na yan ay essential fatty acid na kung saan hindi na kaya sa essential na kailangan everyday mag-take tayo po niyan kasi po ang ating katawan ay hindi nagpo-produce niyan, so kailangan i-acquire natin sa food. So through fish oil maka-acquire tayo ng essential fatty acid na omega-3 po. Okay. So, ilang beses naman dapat inumin itong fish oil na to? Depende po sa case ng ating katawan. Again, kailangan natin ng health professional kasi po ang fish oil ay meron din pong sukat yan sa katawan natin. For example, kung healthy tayo, kailangan ng 250 to 300 milligrams sa ating katawan. So we don't need na mag-take ng ilan. So pag may mga karamdaman tayo like cardiovascular disease, like mataas ang triglycerides natin, kailangan natin ng at least below 3,000 milligram or not higher than 3,000 milligram. Ilang milligrams yung isang kuwan nito? Sa ating fish oil po sa DLC, we have 1,000 milligram in 1 cup gel. Itong hawak ko ngayon, ilang milligrams yung isang gel? It's 1,000 1,000. milligram. Opo. Okay. So, pag halimbawa, mayroon po kayong nararamdaman, like heart disease, coronary heart disease, you can take 2 capsules in a day. 2 cup gel in 2 a day. capsule na sabay. Ah.
not sabay, either morning at any time of the day, uh, ano mo lang po, morning tsaka pwede after meal ng evening. Hmm. Pagka tinake to after meal lagi. Opo, after meal. Nabanggit mo kanina, Miss Jewel, yung triglycerides. Anong ibig sabihin nun? Pagka Triglyc- mataas yung triglycerides, ano opo. yun? Usually po kasi pag palakain tayo ng mga red meat, mga Karne, karne, at saka mga tinapay na hindi natutunaw yung lard, 'di ba po? Nagbabara po sa ating nagiging high triglycerides, nagiging sobra. Kumbaga ang triglycerides kasi yun yung ginagamit din natin, taga-store ng energy natin, taga-store ng kinakain natin, taga-store ng calorie na i-produce na maging energy pag ginamit natin. So, pero pag hindi natin nagamit, naging sobra siya, nagiging high triglycerides. So yun naman po, nagbabara doon sa ating arteries. Nagbabara sa heart na artery ng ating heart na kung saan nagko-cause ng stroke at saka heart disease. Yun pala yung kwan, yun pala yung triglycerides. Yes po. Kapag sinabi nilang mataas yung triglycerides mo, Nasobrahan na po ng fatty, fats, blood fats. Sumapasama po siya sa blood fats, nagbabara na po, nagiging plaque po siya doon sa ating artery. So hindi na makadaloy yung blood oxygen na tinatawag. Okay. So ang tendency, mapagod na yung heart, tapos magkaroon ng heart attack. Ganun po. Kaya pinapainom tayo di ba, para sa anti-coagulant o ibig sabihin pampalabnaw. okay. So, nasa magkano naman itong DLC fish oil capsule na to? Kasi nga po, yung ating fish oil ay hindi lang basta-bastang fish oil but is pure. Kung napapansin mo kanina, Kap, Nakita ko kanina, natunaw yung nagtunaw ako, seconds lang natunaw na yung Ano ba tawag dyan? styrofoam. Styrofoam. Di ba hindi natutunaw to sa body natin? Okay. But then, again, kung i-apply natin doon sa plaque, doon sa artery natin, mabilis lang siyang natunaw. So, ibig sabihin, yung mga bara sa mga artery natin, sa mga ugat ng mga puso natin, Tatanggalin. matutunaw niya yung mga taba. Yes po. So, luluwag yung pakiramdam. Yes, kaya maganda siya sa blood circulation. Okay. Yun yung kanyang function. Paano naman kung merong maintenance ang isang tao? Pwede pa bang mag-take nito? Okay lang po kasi nga po, wag mo pong isabay. Kasi nga po, iba naman po yung function niya doon. Iba yung function ng synthetic drugs kaysa dito sa dietary supplement. Ito po ay supplement. So, ibig sabihin, isusupport niya para maging healthy lang yung ating heart. So, pwede mo siyang inumin, wag mo lang pagsabayin na pag-inom. Hindi ba nakakasama naman ito sa kidney? Hindi po, kasi nga po, it's a dietary supplement approved by FDA as dietary supplement. So, ibig sabihin, wala po siyang effect doon sa kasi natural po siya. Okay. Saan mabibili ito, Miss Jewel? Mabibili lamang po sa DLC outlet Okay. natin dito sa Maharlika Building sa 2118. At saka kailangan po, bago tayo bumili niyan, hindi po ako nagbibigay unless na i-check ko po muna ang kailangan ng ating katawan, gaya kanina. Kasi nga po, may mga din po siya, Kap. For example, nasobrahan ka ng fish oil. Nagkaroon din siya ng side effect like acid reflux or kasi nga po, oil po siya. So, ibig sabihin nito, Miss Jewel, hindi mo pwedeng ibenta ito kung hindi mo na-check yung tao. Ganun po ako, chine-check ko po muna. Okay. Although na pwede naman siyang bilhin, kasi hindi naman siya reseta, pwede mo siyang bilhin anywhere ng DLC shop. Pero mas maganda pag magpa-consult lang din po para po maganda yung effect niya sa ating katawan. So, pwedeng magpa-consult sa'yo? Yes po, pa-check kung kailangan, kung ilan ba yung kailangan ng katawan niyo po na fish oil. Pwede rin na kung maayos naman yung triglycerides, hindi na kailangan na Na ibenta marami, ito. isa lang. Kasi Isa kailangan lang. nga po, because yung katawan natin kailangan po yung essential fatty acids kasi nga hindi po tayo nagpo-produce, di ba? So kung may mga halimbawa, may mga skin disease kayo like flaky skin, yun po yung cause dahil kulang tayo sa fatty acids. Sige, Miss Jewel, sabihin mo sa ating mga kababayan na mga nanonood ngayon at nakikinig kung paano sila makabili niyan, kung saan makakabili at ang contact number mo. Okay po, pwede po kayo mag-avail ng DLC product natin dito sa Baguio po sa 2118 Maharlika Building sa second floor. At sa contact number,
i-text nyo lang po ako or tawagan sa 0948-4548-902. 0948-4548-902. Okay. At may katanungan dito, galing kay 08 naman. Good morning, Kap, and you're a visitor. Survivor colon cancer ako. Mataas ang triglycerides, may asthma, operated na gallstone 2 times, at maintenance ko losartan. Pwede ba sa akin yan, ma'am? Pwede din po kasi ano po siya, food supplement nga po, kagaya ng sinabi ko kanina. So, pwede siyang mag-take ng kahit isa po. Kahit isa pwede. Opo. So, pupuntahan ka lang doon sa office mo. Puntahan lang po ako Kap, para for consultation kasi kailangan ko din po munang tingnan yung kung ano pa pong kailangan ng kanyang na supplement sa kanyang katawan. Oh, okay. Miss Jewel, pakiulit natin yung office. Ang ating pong outlet na makikita sa 2118 Maharlika Building sa second floor. Kung makita nyo po yung sa likod niya po yung mga flower shop, akyat lang po kayo sa hagdan, doon po makikita po yung 2118 sa Maharlika. 2118, second floor, Maharlika. sa Maharlika, katabi ng Singer. Opo, katabi ng Singer. Oo. Sa hagdanan, katabi ng hagdanan sa likod po. Katabi ng hagdanan sa likod. Opo. Oh, yun. At hindi lang itong fish oil ang inyong mabibili doon. Katulad nung sinabi ni Miss Jewel, kapag kayo po ay nagpunta ron, nagpakonsulta sa kanya, malalaman ninyo kung ano yung mga problema nyo sa kalusugan. Yes. At ito ba ay may bayad ang konsultasyon? Tuloy pa din ang ating free consultation. Punta lamang po kayo doon from 9 a.m. to 2 p.m. na lang po. 9 9 a.m. a.m. to 2 p.m. 2 p.m. So, ngayon po, pwede po kayo pumunta mamaya hanggang 2 p.m. po tayo. Okay. So, libre ito. Libre po ito. Binibigay ko po ng libre for now para doon sa mga hindi pa po nakakapagpa-check up. Okay. At nangangailangan ng supplement para po sa prevention ng sakit Ngayon. at makatulong. At binabati natin Miss Jewel. Nanonood naman sa atin si Winter Gayaw. Good morning, Idol, and to your guest. Baka single po si ma'am. Sabi niya. Single daw ba kayo? At siyempre, Zoraida is watching and Brickshow is watching. Maraming salamat sa lahat mga nagwa-watching. At siyempre, sa lahat ng mga nagli-listening. I-check ko lang dito. Baka merong comment dito. Nanonood din sa atin sa Lituyukan. Iba na radio station mo, Kap. Kuna na. Ganun pa rin po. 98.7 sa radio. Gawi sa Yagsaba sa Taraking Kap at DLC Coach Wellness Ma'am Jewel. Sabi naman ni Pastor, good morning, Kap. Kuna naman ni Van Carantes. And kay Christy Paleng, blessed morning, Kap. And Ma'am Tuyukan. Kaya pala mahal ang fish oil kasi good for the heart. Nice knowing about the information, ma'am, pero bakit hindi bawal yan sa mga na-stroke na patients? Katulad ng sinabi ko po kanina, ang ating fish oil ay approved po ng US GRAS. Mhm. Ibig sabihin ng GRAS ay sila po yung generally recognized as safe na fish oil. So, alamin lamang po ninyo kung ang fish oil na yan ay approved ng GRAS, FDA approved, or sa USP, sa US Pharmacopeia. Yun pong ating DLC fish oil. So, it's a different fish oil po. Okay. And sabi naman ni Jensim, wow, yap, maganda yan. When okay yan, Kap, with doctor's guidance. And Emperador, totoong tagumpay is watching. Maraming salamat sa lahat ng watching at listening. Kay 66, good morning, Kap. Pakiasman, tages, no, anya ti difference ti fish oil kan krill oil. Alam mo yung krill oil? Yes po. Anong difference? Good for the heart din po yung krill oil, pero yung ating fish oil kasi is nanggagaling nga po sa fish din. Pero yung krill oil, ganun din po, pero iba pa dun yung mixture niya po, Kap. Iba yung mixture Ang ating niya. pure na fish oil po. So yung Ano ating naman DLC fish oil, pure. Opo, 100% pure na fish oil. And mayroon rin siyang karagdagan na vitamin E for antioxidant. Vitamin E. Antioxidant. Yun At po ang kagandahan ng ating Saan galing to? sa pinakamalalim na ocean, galing ang ating fish oil na pinagkuhanan niya. Yung company na sa kuwan? US. Sa US po. pa to, no? Opo, galing po sa US. So approved sa USP doon sa
United States Pharmacopeia. So, pwede siya, allow po siya doon an FDA grass sa US. Okay. Hindi ka basta-basta makapasok doon. Yan lang po yung approved doon. And then, FDA approved, ibig sabihin regulated po siya ng FDA. Dito sa So, atin. yes, may level po siya na gram ng kung ilan dyan na regulated ng FDA. So, iba yung ating fish oil sa iba. Okay. So, eto ang ating fish oil na sinasabi, itong DLC fish oil, FDA approved. And GRAS or generally recognized as safe na fish oil sa US. Sa US. Okay. Yes. Kanina natanong ko kung magkano to. Magkano ito pagkabibilhin yung hawak ko na bote? It's mga 2,000 plus na. 2,000 plus. Opo. Pwede bang bumili ng 10, ganon, 20? Yes o... po, basta punta lang po kayo doon sa ating outlet. Sasabihin ko po kung paano tayo makabili niyan at kung paano nyo siya i-take. Okay. Ang iyong numero, Miss Jewel, pakibanggit natin para sa mga iba pang katanungan, para diretso ikaw na lang yung tawagan o i-text. Okay po, ang aking contact number 0948-4548-902. Ano nun? 0948 0948 45 45 48 48 902. 902. Yun, hanapin nyo lang si Miss Jewel Yes. Yung maganda at masipag na boss naman ng ating DLC company dito sa ating branch ng Baguio. Baguio, opo. Meron bang iba pang branch dito maliban sa'yo? Ako lang po dyan sa Maharlika. Ikaw lang dito sa Outlet, Baguio. opo. Meron ba sa Benguet? May distributor po tayo pero doon lang po mismo sa dito sa Baguio yung pinaka-outlet. Dito sa Baguio, pinaka-outlet. Opo. Pinaka-outlet. Okay, Miss Jewel, baka meron ka gustong idagdag o batiin? Okay, maraming salamat sa lahat ng mga pumupunta doon sa opisina para magpa-check up at naging consumer ng ating produkto at naging user ng ating produkto na sila ay natutulungan. Maraming salamat sa inyo at sa mga friends ko dyan na sumusuporta sa ating produkto sa pag-share nito para makatulong. Okay. At ang ating oras, 26:26, Miss Jewel, maraming salamat sa na-share mo sa ating mga kababayan para naman sa ikabubuti at ikagaganda ng ating kalusugan. Yes po. At marami pa po dyan. Marami pa po tayong produkto doon. Beauty products and health products. At maging sa mga, pwede sa kusina, meron din po tayo. Okay. Maraming salamat po. Antabayanan po ang ating usapang kongreso. Makakasama natin ang ating butihing Congressman Mark o pagkaroon lamang ng ilang paalala.